So, what's up mga ka-fishing buddies? So, dumating na yung order natin from Shopee. So, yung mga lures na gamitin natin for ultralight casting. So, tingnan natin kung okay siya. So, hi guys. So, ito na siya. So, unboxing na natin. Pero bago yun, yung order ko nga pala ay yun, no? So, yan. So, buksan na natin. So, first come, first serve. First one. Ito siya. Sa, I think 5 mm. 5 grams. Next ay ano isa. Ito. Color red. Ganyan yung promise. Kumuha rin tayo ng pang low jigging. So ito siya. Pang jig. Popper lure, yung nakalutang lang siya. So, try natin kung may mahulog mga ito. Saka itong 4.5 cm. Saka ito pang 5 mm. Saka ito Bionic na to. Ito pang 4.5 cm. Guys, meron siyang mga free na stickers. So, thank you Shopee. Thank you for this one. Sa seller nito, thank you so much. Ito pa. I love fishing. Bass Pro. One. Diba? Pa. Ito pa. So, marami siyang libreng sticker. Bali, hindi ito sponsor. So, order natin ito lahat. Pero thank you so much sa mga sticker na to. Yun. Watch nyo lang sunod na video ko para test natin kung effective talaga itong mga to, kung may mahuhuli talaga isda. So, wait na lang yung sunod na video. So yun, bali, thank you so much sa nagdala nito dito sa Oriental Mindoro kasi walang Shopee dito. Hindi ko alam kung problema ng Shopee pero once na yun, i-address mo ay Oriental Mindoro, wala akong bibili kahit ano, hindi ko alam kung bakit. So, thank you so much sa nagdala nito dito at yun lang. Thank you. So, kung bago ka pa lang sa akin channel, subscribe mo na yan and then click mo na rin yung notification bells para makita mo kung effective nga itong mga lures na to. Itong mga to, gagamitin natin to. Check nyo na yan, subscribe.